Guys, good morning at maaga tayo ngayon. Yung asawa ko guys, hilong-hilo din. And para siyang sakit ang ulo, hindi nahihilo. So, ang ginawa ko, nag-defrost na lang ako dito ng para dinner. And then naalis din ako for, what happened, Han? Where are you going? Adoy. So, nag-defrost na ako kanina. Napunta ako sa baba. Ito lamb, lock lamb, at saka chicken for the dog, and also he is there. Alam nito, malunggay, and also string beans from the garden. So lutuin ko yan, and then aalis ako. Hugasan ko lang itong plato, guys. I'm going to ShopRite. I'll do it myself. I'll do it alone. My husband is not allowed to go out. Yes, sobrang sakit po din. Huh? Oh, it's changed. I thought you were watching different. It's automatic? Yes, they don't have I will use it in my garden. Sana lang hindi sasama yung asawa ko sa pag-grocery kasi iba naman itong asawa ko, guys. Nakaka-color kitty yan kapag shopping na. Hindi talaga yan papigil. Sabi ko na nga sa inyo nung sinabi ko na aalis ako, gustong sumama. Masama pakiramdam niya. Gustong sumama. So, ito yung nilagay ko sa mukha ko pala, guys. This is Songbon Editor from Korea. Nabudol ako, guys. Nabudol ako sa, sa TikTok. And then this one, the same company. Ito siya. So, magkasabay po ito sila sa nilalagay ko. Okay siya, guys, sa mukha. Kaso, lately yung mukha ko is palagi akong nag-break out yung mga pimples ko. Of this war in the whole context, right? The symbolism is important. And there's another feature that doesn't have to do with Forgot the egg. I was like, keep looking at my list, but the egg is on the top and I keep ignoring it. Ay. So I went to Filipino store, and I got lumpia wrapper, banana, and right now I'm hungry and I don't have rice.
Ipagluto lang natin si Tami ng munggo, paborito niya. So, kagabi pa yun siya hindi okay. And then, ngayon, pagising, parang lumala. So, kaya, ang problema nito is trabaho siya bukas. Yun yung problema. Ilagay ko to kahit ayaw ni Mr. ng sardinas. Kasi si Mr. guys, ayaw na ayaw niya. I mean, hindi man siya yung parang masusuka, yung parang ayaw lang talaga niya sa, sa sardinas. So, kaya naisip ko, wag na nating isabi. Kasi, kahit noon pa kasi guys, hindi alam ni Mr. na ganun po ako magluto. Meron pong mga sardinas nilalagay. Ang problema is, kung makita niya, magtatanong. Pero, alam nyo, sarap na sarap siya guys. Pati si Bianan, pati yung mga kapatid niya, sarap na sarap. Ayaw nila ng sardinas, pero sarap na sarap sila. Pero dapat kukunin ko yung laman. Ang flavor lang talaga nagpapasarap. So, yun siya. So, meron tayo ditong yung galing sa garden. Ito yung ating ilalagay, string beans guys. At dahil alam ko na kung paano mag-preserve ng string beans, this year pala, this year for sure, marami na naman tayong ma-preserve. At itong ating malunggay. Yun. So ngayon, kukunin ko na yung sardinas para ma-mix ko siya ng maayos. Yan siya. Hindi ko yan itapon, kakainin ko kasi ito. Kakainin ko to. So, dahil po itong asawa ko is hindi okay, so nagluluto si Inday Mirian at saka yung lamb, niluluto ko guys kasi siya. Sa tingin ko, hindi na siya matagalan ng ilang buwan, so kaya niluto ko na agad. At yun. At ito na yung ating munggo. And nagluto din ako ng rice kasi sinabihan po ako ni Mr. na rice. Ito na siya. At ang ating gagawin is pabayaan natin siya dyan and i-cut natin mamaya, and after cutting I'm going to brown it. So yun siya. Tapos na akong nagluto, which is really good. Ito yung gustong gusto ko, yung nakapagluto na ako tapos na lahat. Maaga na tapos masaya ako kapag ganito. Anyway, hello, good morning! Good afternoon na pala, So, nagising ako kanina pag-alis ni Mr. Pag-alis niya, tulog, balik. So, almost 8 o'clock akong nagising dahil po, ginising ako ng aking Misty. Seedling sa labas ba? Kailangan kong ipasok dito. Hindi siya seed, kasi seedling, di ba? Meron akong, tawag nun, yung rosas. Kailangan ko siyang ipasok dito sa loob. At kailangan nating ng ito. Ay, wala man. Yan, I'm here. So, dito natin siya ilagay. And then, obviously, kuha na natin siya ng cellophane para tubigan. At ilagay natin siya sa maaraw na lugar. Let's see kung tumubo ba. Hala, guys. Meron siyang mga tubo, guys. Hindi naman siya namatay. Meron akong nakitang mga tumutubo. So, okay lang yan.
hydrangea, rosas, at ganon. Doon ko na siya nilagay at yung ziplock bag lang yung nilagyan natin para naman ay makita niyang maano siya ba, maarawan konti at magmo-moist at gumagana. O, diba? Hindi siya basta mauna na siya. So, sana okay lang yan. At si Roxy nagtataka kung anong nangyari dito sa bahay o bakit meron dyan. Diba, Ronky Donk? Hoy! Roxy, why you have an attitude? Don't give me an attitude. Attitude man ang akong Ronky. Where is your diaper? Attitude! Attitude! So, mamaya, malakas yung hangin at may wind advisory 5 o'clock to hanggang bukas ng umaga. Ng 12 o'clock ng umaga. Grabe, ang tagal. So, mahangin-hangin na ngayon pero mas lalo itong lalakas mamaya. Iano ko itong upuan kasi lilipad ito mamaya. Ito din lilipad ito mamaya. So, itago ko ito dito. Diyan. No. And then ito. Dito. Yan. Diyan. At saka itong mga upuan, ang gagawin ko is itumba. Punta tayo doon sa likuran. Kasi yung grill palaging nalalagpot, guys. Here. Dito sa ilalim. Yung ganito. Para hindi siya liparin. Make sure na kasi ang lakas ng hangin, guys. Malakas talaga ang hangin. Ito siya. Palagi na lang kasi si Mr. bumibili ng ng bird feeder. So ito, protektahan natin. Tago natin sa garage. Kasi delikado. Bili na naman ang bili. Ang mahal, mahangin pa.